Yung mga napuntahan namin are not the common places that most people who love to travel goes to less or beaten reach paths. yun. Yung dangers, kasi habang nandun ka sa slope, steep slope na gano'n, tapos biglang lilindol na gano'n, so mapipil mo siya. Kasi nangyari yan sa amin, isa sa mga fieldworks namin. So habang nag-interview kami ng kapitan sa Bohol, and kahit kung saan Negros natin. So habang nag-interview kami, nag-educate, biglang lumilindol. So, Aftershocks. yun yung mga dangers din. Actually, yung word na fault finder, ang nag-coin yan kasi is yung director namin. So, si Sir Renato, si director. Kaya niya tinawag na fault finder kasi kami yung naghahanap ng mga active fault. Sa totoo lang, marami kaming ginagawa. So, hindi lang yung paghahanap ng fault o pagmamapa. So, pero ang main na ginagawa nga namin is yung mapping ng fault at saka iba pang hazards na related sa earthquake. Minsan, nadadamay din sa volcano. So, day to day, sa isang taon na lang, pag-usapan natin, yung sa isang taon may mga projects kami, kailangan namin produce kunyari ng hazard map sa isang area. So, kung fault hazard dyan, so yun yung focus namin. Kailangan siyang matapos. So, from start, yung aming method, simulan yan hanggang sa matapos siya at i-approve at saka ilabas sa tao. Halimbawa sa field, no? Mag-fielder kami. Halimbawa, may lindol na nangyari. Tapos papadala kami doon. Nakikita kasi namin yung fears din ng mga tao, yung takot nila. So, kailangan namin, parang it's not just yung physical side, yung science side na ginagampanan namin sa field, especially kapag may mga lindol. Pero yung social science side na kailangan mo silang parang i-allay yung fears nila and kailangan mo silang kausapin personally na huwag kayong matakot, ganito lang po yung nangyayari sa kalupaan natin. Ganun. So kailangan mong yung science part na technical part, kailangan mong ibahagi sa kanila such that maiintindihan nila in a layman at mawawala yung takot nila, or kung hindi man mawala, ma-minimize yung takot nila. So, yan, isa yan sa mga challenges. Hindi man siguro sobrang hirap, pero it's really one of the challenges that we face pag nandun kami sa fieldwork, especially pag may mga emergency situations. Ito yung may event na may earthquake na, may earthquake. Pero So, parang may quick response. at least ito, alam mo, talagang dangerous andyan yung lindol, may aftershock. Pero iba pa yung hirap ng before, preparing the hazard maps pa lang. So, iba yung, kung nandito lang kami sa opisina, okay lang. Kasi aircon, sige, interpret, maduduling ka lang. Pero yung yung pag lumabas na kami ng field, kasi we just don't stop with, eto na, na-interpret na namin. We have to go to the field and verify.
Ang fault ay in Tagalog, no? Biyak siya yung bitak sa lupa. Meron pa yung bitak na pinag-uusapan natin, malalim yan. So yun yung parang yung weak ng part ng earth natin, kung saan nagbabanggaan yung dalawang parte ng ground together, or nagbabanggaan, may naghiwalay, tapos meron nag-slide naman. Kumbaga, nagkikis-kisan. Kiss-kiss. Nagkikis-kisan yung mga bato. So, yung fault na sinasabi, hindi talaga siya yung, di ba, yung pag naririnig kasi ng mga tao, fault finder, parang you're being critical or something. Pero sa amin, in a geological sense, naghahanap kami ng mga, kumbaga, weak zones sa Earth. Na pwedeng maging source ng earthquake. Sa ngayon kasi, para lang malaman ng ibang tao, no? Ngayon, ang sanay ang public, ang mga madla, is to look at Google Earth images. Kasi nakikita na nila yung bukungan ng bahay nila, yung kalsada. Pero noong time na wala pa itong Google Earth at wala pa tayo access sa internet and all of this sa mga digital na mga imagery, ang ginagamit talaga is topographic map. Ito, naka-reflect dito yung contour or yung elevation ng lupa natin. Tapos sa mga marunong makaintindi nito, ang mga sundalo, kami sa mapping, I think civil engineers, geological engineers, marunong sila umintindi nito. Alam namin kung alin yung mataas na lugar, alin yung flat, alin yung mukhang may deformation, etc. So, doon namin pinaplot yung mga nai-interpret namin from satellite imageries or mga aerial photos. Yung aerial photos, ito yung basehan ng paggawa ng topographic maps natin noon. Ngayon, pag na-interpret na namin to, nalapatan na namin ng tamang mga hazards, lalabas na yung hazard map natin. Pero ang base map namin na ginagamit, yung topographic maps. Pero minsan naman, pwede mong ipatong yung hazards. Ngayon, ginagawa namin minsan sa satellite imageries, pwede namin overlay. Kasi nga, meron na tayong GIS. Pero nung unang panahon, yung mga mas matanda, yung mga sila director, yung panahon nila, ano siya, ang ginagawa nila, talagang hand-drawn yung maps. So, from yung hazard maps, hand-drawn nila, pero ang basis nila, topographic maps na ginagawa ng Maria. So, well, basically, yung topographic map, siya yung Base. parang flat na sa papel, representation ng mga elevation natin sa Earth. So, pag naging hazard maps na yan, nandun na yung fault, kung fault hazard ang pinag-usapan natin. okay. Nandun na yung, kunyari, liquefaction o yung ground shaking, ipinapatong yun doon. So, yun yan. Parang mas madaming ginagawa kasi sa desktop before going to the field. Kasi Dapat prepare i-interpret mo na siya eh. So sa map, meron ka nang mapoproduce na active fault map. And then, kailangan mo lang siyang i-verify dun sa field kung nag-exist ba talaga itong landform na to, totoo ba na merong yung river ay offset, i-verify mo siya sa field. Para ano din lang, mas maintindihan, paano namin hinahanap. Kunyari nangyari na ito years, hundreds of years ago or what, yung recurrence interval. Ang active fault kasi, pag gumalaw siya, di ba yung tinatawag na bumibitak sa ibabaw ng lupa, ground rupture yung term natin or surface rupturing, nag-iiwan to ng langat. So through time, kung hindi na modify yung ground, makikita pa rin dapat namin yung kumbaga sa tao may peplet siya. So yun, makikita namin yung scar minsan na tawag. So yun yung hinahanap namin sa field ng mga evidence. Minsan naman, kunyari ang ilog, alam natin ang ilog nagfo-flow dire-diretso lang siya. Tapos sa mapping namin desktop, merong mga parallel rivers na mapapansin mo, unusually, lahat sila pumaling sa kaliwa. Pero may pattern na kilometers away ng mamapa mo, may pattern sila. So yun yung mga tinitingnan namin sa field. Hinahanap namin yung mga evidence na yun. Pag nakita namin siya, okay, alam na natin, nandiyan siya, solid yan, approve na tayo, go, parang ganun. Tapos na siya. Pero meron pa isang yung fault finder dito, yung mga geophysical method naman ginagamit. So yung sila may mga instrumento. So yung instrumento na to parang induced na acoustic wave, induced na seismic wave, tapos parang ano siya, kung baga sa instrumento na ginagamit ng doktor, para siyang x-ray. Ine-x-ray niya ilalim ng lupa. So kasi kunyari sa ibabaw,
So, yung surface, kami pinag-aaralan namin surface. Pero pag hindi na siya kita, minsan gagamitan ng instrumento. Yun. So, yung isang ibang group yun sa amin, pero still, fault pa rin yung hinahanap nila. Nung ako nandito, 1989. Tapos nagsimula ako bilang officer dito, that was 2002. Tapos itong subdivision nagko-consist ng 599 houses. Each house merong 6 na household. 2002 to 2004, hindi pa namin nakikita yung mga fault lines na yan. Parang lumabas lang siya nung 2009, mga ganyan. 2009, nakita namin medyo nagbibitak-bitak na yung kalsada. Hindi pa siya bumababa. Tapos, nung that was 2000, hindi ako sigurado 2010, mga ganon. Nakita namin medyo nag-iba na ang ng kalsada, medyo bumaba na. Tapos, that was the time na meron na nagpupunta dito para isa-isa ng mga CNN, tinignan namin yung mga bahay, doon namin nakita talaga na very, yung sira ng mga bahay. Tapos, doon nila nalaman na karugtong pala to ng West Valley Point. Ayan. Ano pa? Tapos, binisita nga namin yung mga parang dugsong-dugsong siya. Lahat ng magkakahilera ng each block. Tinatawag namin purok. Ngayon, parang dugsong-dugsong na sila. Diba? Oo. Dugsong-dugsong na sila. So, yun ang nalaman nga namin na merong ang fault line. Yung body fault system, isa ng active fault. No? Alam natin na active fault siya. So, nababanggit-banggit na siya. Ang active fault na to, may ang klase ng paggalaw niya, tinatawag natin na right lateral, pa-horizontal. So, yan. Kunyari, ito yung fault, diba? Pitak sa lupa. So, kunyari, yan yung valley fault system sa isang side, West Valley Fault. Gumalaw siya. Ang klase ng paggalaw niya ay pupunta yung isang part ng block ng land to the right. So, kung ito yung magkadugtong, So, kung ito land, kunyari, ito yung kalsada, yung blue yung ilog. So, pag gumalaw siya, magiging right. Pero yung valley fault natin, may mga parte dyan na may kasamang pagbaba. Okay, sa field, simple lang talaga yung dala namin. Map, yung working map. So, kung nyari, i-trace ng fault, hahanapin lang namin sa field. Tapos mga gadgets, kailangan namin GPS, compass kami, camera, ganun kasimple lang yung bit-bit namin. Rangefinder, oo. So, kung nakikita nyo, nagmamapping kami, lini-document namin sa mapa namin. Yung working map namin yung nakikita namin on the ground. Tapos, syempre kasama doon, nag-i-interview kami ng mga residents. Pagkatapos namin interview yung residents, minsan kinakausap namin sila, pinapaliwanagan kung ano yung nangyayari. So, it's all part na pag kami nag-field work, kahit saan kami mapunta, gano'n. So, mamapahin nyo, kausapin yung taga doon, tapos explain kung ano yung nangyayari. At saka yung ano yung ginagawa namin, yung purpose. So, basically, yung ganun siya. Ano siya, ito fissure with, ito rin yung nag-coincide with phase ng fault natin. Fault and fissure group. Yung case na to, different to from the case ng mga nasa north na part ng Valley Fault, ng West Valley Fault. Kasi ito, meron siyang tinatawag natin na creep. So gumagalaw siya kahit wala yung ating, walang malaking lindol. Pero yung mga nasa north, yun yung parang pag gumalaw yun, may kasamang lindol, and usually malakas. Yung sinasabi namin na kapag yung structure nyo o yung bahay nakatayo sa fault, pag gumalaw yung fault, kasama yung bahay, gagalaw din siya. Talagang magkakalindol na ulit. Galing dito yung magnitude 7.2. Ngayon, nakikita na natin yung deformation niya. Mas makikita natin yung sira. Masisira siya eventually. Pagkalindol. Bukod sa may crack ito, masusundan mo yung crack galing sa labas.
dito siya Sinesiyensya. tumutuloy. Pero diretso siya dun sa poste. Parang ito na yung isa sa mga pundasyon or ano ng bahay pag mga posts na. So structurally, hindi na talaga safe. Actually, yung nakikita natin dito, yung mga nakapatong sa fault, kunyari ito sa north part na wala tayong fissuring na nangyayari. Pagka nagkalindol at gumalaw yung fault na yun, ganito yung mangyayari doon. So, pwedeng ganito. Ang number one ano talaga dito, I think yung preparedness, preparedness. So that's why nagkakaroon kami information, education campaign. For FIVOX part, it's FIVOX more of part. a soft measure for FIVOX part. Pero yung iba, ang alam ko after the GMMA 2013 results, itong remapping, if you remember si DPWH, yung Ayala Bridge, di ba, sila, retrofitting or inayos nila. So, unti-unti, may mga ganun ng steps I think ever since lumabas din yung MMIers ng 2004. Unti-unti, may mga actions naman yung government. Minsan, tinatanong kami, how prepared are we? Hindi pa rin natin masabi kung ano. Kasi talagang pag andyan na yung malakas na pagyan magpapanik ang mga tao. Even kami. Malamang even kami. Pero nga, yung earthquake drill, actually it's a good practice yun. Kasi parang practice na rin yan pag nagkaroon ng lindol. Doon mo maa-assess kung, okay, kulang pa kami ng mga tao sa ganito. Yung committee namin for the medics, kulang pa. Or yung mga tao hindi pa marunong mag-duck cover and hold. Doon nakikita sa earthquake drill So after nung earthquake drill, mayroong assessment dapat yan. At nung next time na mag-earthquake drill, may improvement dapat from the last. So kaya nagiging regular halos yung earthquake drill natin. Para ma-improve. Kasi yung mga tao masanay doon sa gagawin nila. Practice siya. Konti lang kami sa mundo, kaya proud kami na at least gusto kami. And saka hindi siya yung skill kasi na after mong graduate ng college, ng geology course, alam mo na, hindi You learn it through experience, through training. So I think we have gained yung ganong klaseng experience and training para masabi namin talaga na fault finder kami. Finder talaga yun. Hindi ako yung geologist. Especially, siguro being with people then kaya nagkaroon din ng yung credibility mo as a geologist or as a fault finder. Yun. Kasi otherwise, kung hindi ka naman related sa P-balls, hindi ka nag-work dito sa P-balls, so wala. I mean, hindi rin makikita yung work mo. So we're always attached to the mandates of P-balls. That's why we're called fault finders and we will be able to leave some legacy. Siguro yung dedication. How proud are we? Oo, proud. Pero kasi, hindi mo gagawin to kung yun nga, hindi mo feeling na fulfillment. Tapos, kailangan siguro kung sa younger generation, sa feeling ko we have to see yung dedication nila. Kasi talagang tiyagaan talaga to yung pag-delineate, paglinya mo, hours and hours. Minsan inuubo ka na, tumutulo na yung uhog mo, sinisip mo, may feel pa bukas. Nakatingin kang gano'n sa photo, nag-i-interpret ka, pero kailangan mo pa rin siyang gawin. Pag sinabi namin na ganito yan, yung totoo yung sinasabi namin, may basis. Hindi dagi invento kami. Kaya yung mga umaaway sa amin, may fault dun sa kanila, parang hindi naman po namin yan inimbento. No, that's facts, based on science. At the end of the day, indirectly man, unlike yung mga search and rescue workers natin, sila yung direct andun sa scene ganun. Indirectly, we know we're saving lives. Ano ba ang lindol at aftershocks? Ang earthquake o lindol ay isang natural na kaganapan kung saan ang lupa ay unti-unting yumayanig. Mayroon dalawang sanhi ng paglindol. Una ay ang pagsabog ng bulkan. Kapag ang bulkan ay pumutok, ang magma o mainit na putik sa loob nito ay gumagalaw dahilan upang gumalaw din ang lupang malapit dito. Pangalawa ay ang biglaang paggalaw ng lupa buhat ng enerhiya na nanggagaling sa ilalim ng lupa. Ang enerhiyang ito ay tumatama sa plate boundaries and faults
na nagiging sanhi ng biglaang paglindol. Mayroon ding iba't ibang lakas ang pagyanig o paggalaw ng lupa kapag lumilindol, at ito ay nasusukat sa dalawang pamamaraan. Una ay sa pamamagitan ng magnitude. Ang magnitude ay tumutukoy sa lakas ng enerhiya dala ng paglindol mula sa pinakapuno ng kanyang pinanggagalingan. Ito ay sinusukat gamit ang Richter scale. Tulad na lamang ng malakas na paglindol na naganap sa Bohol noong ika-15 na Oktubre taong 2013 na pumalo ng 7.2 magnitude sa Richter scale. Kung ang magnitude ay tumutukoy sa lakas ng enerhiya na nagmumula sa ilalim ng lupa, ang intensity naman ay tumutukoy sa lakas ng lindol ayon sa nararamdaman ng tao. Mayroong iba't ibang intensity ng paglindol. Mayroong mahina na parang nakakahilo lamang sa pakiramdam o intensity 1. Mayroong pagyanig kung saan makikita mo ang paggalaw ng mga bagay sa iyong paligid. At mayroon ding pagyanig at paggalaw ng lupa na hindi lamang lubhang nakakapaminsala kundi maaari ring kumitil pa ng buhay ng mga tao. Kapag ganito na ang uri ng paglindol, ay umabot na ito sa intensity 8. Pag ganito, ang mga gusali ay nagsisimula ng gumuho at ang mga kalye ay nahahati na rin sa dalawa. Hindi lamang iyon, ang epekto ng lindol ay hindi lamang nangyayari sa oras ng mismong lindol dahil mayroon ding tinatawag na mga aftershocks. Aftershocks? Oo, aftershocks. Pagkatapos ng isang lindol, maaari pang magkaroon ng aftershocks o mga mahinang magkakasunod na pagyanig ng lupa. Ang aftershocks ay maaaring magisanhi ng pagsabog ng bulkan, sinkhole o pagkakaroon ng malaking butas sa lupa, liquefaction, o paglambot ng lupa dala ng tubig na nagmumula sa ilalim nito. Ito din ay maaaring magisanhi ng isang tsunami. Lubha itong mapanganib sapagkat anumang oras ay maaaring tuluyan ng bumagsak ang mga gusali o bahay na nasa paligid, lalo na sa pinangyarihan ng liquefaction. Sa ganitong mga pagkakataon, mas mabuti na mamalagi sa open space o lugar kung saan maluwag at malayo sa kinatatayuan ng mga bahay at gusali. Kung nasa loob ka naman ng gusali at delikado na para sa iyo ang makalabas pa, magtago sa lugar kung saan matibay ang pundasyon tulad ng ilalim ng matigas na lamesa at protektahan ang iyong ulo. Kaya napakahalaga rin ng pagkonsulta sa ating mga hazard maps. Missed an episode? Want to try Pinoy recipe? Or check today's weather? Or perhaps just be amazed at events, people, and places of science, technology, and innovation. Get them all here via the DOSTv app. Just download the app and you'll see the shows anytime, anywhere. Don't be left behind. Be updated and watch DOSTv. DOSTv app. Now available on Google Play. DOSTv would like to thank Filipino Creazione de Mano Incorporated. Visit their showroom at ground floor lobby, PSM-BFI Building, 318 Santolan Road, West Crame, San Juan City. SciDev, the world's leading source of reliable and authoritative news, views, and analysis on information about science and technology for global development. Visit their website at www.scidev.net.